Ka-wheelchair ko. Dora akong among mga dalaga nga tulo ka buok. Napo din sila yung mga kanda. Beratot ako kuan gakit. Pwede mo moabang dire. Tara dito, nagakit dito sa tunga oh. Ang Lake Apo, 24 hectares daw ni siya. Ayan kadako. So ayan tubig. Bugno kay ang hangin dire oh. Mulaw sa dito sa unahan ha. Oh. Sila mga cottage na floating cottage. Pwede mo mag-abang dia. Dia mo magkaon. Banding-banding sa pamilya. Dong, pila po yung abang sa inan? 400. Sir ka oras? 400. Ang masulod dia 15 ka tao. 400. One day siya. 400 isa ka oras. 15 ra ka tao ang pwede. Ang capacity. Everybody, I saw an empty one. Let's go to the empty one. This is the car ride. This is our show. Vamos estar com o ride. Dito na lang tayo. Dito sa ride. Gotta start. Lake Apo. Pwede hapon mo mag-check-in dito sa Atbang oh. Nanay hotel dito. Dito sa Lake Apo sa Valencia City. Bukidnon. Layo pag ikaw giyapta na, squat. 400 ang abang silang cottage sa oras. 15 ka tao ang capacity. Nana dito nagabang oh.
na sila. Oh. Mother. Bisaya, so you speak on mother. Mother. I'm sorry for your mother. Where's your mother? Your mother is looking for you. You are very like mother. Wala may TH diri. No TH. Lalo. Ipasulot og life jacket ang mga bata. Kaya delikado. Ang larga na sila karon. Dali na lang. 400 ang abang sa ilang cottage. Isa lang ka oras. Balikas, o kanam, Diyan, ha? Ay, ipadungan, buwan lang na lang mong bidyas sa akin. Ano, nag-bidyas? Unlod mo kaya pa naman. Tanaw na to karon sa nila pagpadagan anang ilang kuanda cottage. Moto na sila sa tunga. Paadto na sila sa tunga karon. Dito po sa Pikas, napay picture dito. Larga na sila karong tawad.
Ano ito ulit? Bubaw? Dugay pa ulit ko bawoy. Maganda o mag-check out pa sila, start na. Talaga naman ang time. Moving na ang time. Ay, balik ka kanya bingwit. Ay, baka pinta ko. Tulo 100 abang sa bingwit. Apil na ang imong ko mamingwit ka imo na. Tuwa na dito akong kapamilya. Hindi ko pwede dito kay dili PW friendly ilang kwan dito. Kini sa kaon no. Oh. Dili kasulod ang wheelchair dito. Tuwa na sila pa picture na. Ya okay ra walang helmet. Ito ilang picture oh. Photographer. Wala na mo dito. Wala na mo. Wala na mo dito. Okay na na. Okay na na. Okay na na dito. Dito na. Warning na na.
Ah. Yung videographer oh. Dito tayo sa loob po. Ano na kayo nagpantay ito? May isa dilang videographer dahil. Oh, mani ang view dire oh. Ang isa ka cottage. Ang isa ka cottage mo kuha na oh. Mo grahe na. Kumanay lang isa ka oras. Kay isa ka oras 400 ang bayad. Dahil ako yung bayad yan. Nakuli nila kanila. Oo. Giusara nila o. Giusara nila o. Anong kapit? Victor, stand kayo dyan. Victor, then stand kayo. Victor, tayo dito. Dito. Okay, manguli na may. Kitong to si babaw dito. Kung sa itong attraction. Help please. Help please. Dire ko spikas. Okay, bakante dire. Look out, reversing. Ah, dito ko. Ah, dire ko dapat. Ano, me? Diyan to. Sige. Saan pag-open pa? Oh. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3. Ako picture ito ba? Lagi. So, ako na pagpundang ang live ani. Okay. Okay, me. Wait, ate me. Awakin mo ko daan. Tatanan. Saan to pag out aning kan ani? Saan pag out ani? Ano mo nila nag-live? Live sa
Sa YouTube. Tara, oh, X. Ah. Salamat.